Hello guys, welcome back to my channel. So mayroon naman po tayong i-share sa inyo ngayon na isang bagong tutorial. So meron akong isang video nito na inaayos yung ganito. Pero sa ngayon guys, tingnan natin kung magkapareho ba yung problema nila. So sana tapusin yung video ito. So diretso na tayo. So anong gagawin natin guys? Kasi pinapadala lang to dito sa akin. So hindi ko pa alam kung gumagana pa ba to or umuugong lang. So ngayon try muna natin isaksak at saka test natin. Isaksak natin, tapos may saksakan to sa tagiliran. So tingnan natin kung umuugong. Yan, kasaksak na yan. Tapos may switch sa likod dito, on natin. Ayan. Tapos pagbaba natin dapat iikot to. Ito may switch kasi dito. So ayan guys, walang reaction. So hugutin natin. Tapos test natin na hindi nakasaksak gamit ang multimeter natin. So ngayon tingnan natin kung putol ba yung motor or hindi. So malalaman natin guys kung putol yung motor or okay pa, kasi meron siya dapat resistance dito. So ayan. So tingnan lang natin kung may resistance. Turn na natin yung sa likod. Ito, turn na natin to. Yan. Yung naka-dash na yan, yan yung turn on. Tapos off, ito yung zero. Yan. Tapos angat natin muna. Test natin yung dalawang terminal ng saksakan. Pagbaba natin, dapat gagalaw siya para makita natin yung resistance ng motor niya. Ayan. So ibig sabihin guys, meron siyang so good yung motor niya. Pero wala siyang ugong. So tingnan natin bakit ganun. So at least confirm natin na yung motor niya is meron pa siyang resistance. So ibig sabihin hindi siya putol. So ang tutumbukin natin dito ay yung capacitor niya, kung gumagana pa ba or tawag doon, kung okay pa ba. So yan. So bubuksan natin. So shoutout nga pala doon sa mga kasamahan kong tech vlogger dyan. So sana yun sa mga ayos kang kalagayan dyan. So tayo ay bihira na din makapag-upload. Kasi minsan di may iwasan yung dahil sa magmamadali hindi natin magawa ng video. Lalo na pag mga home service. So ayan. So mga ganito na lang yung dinadala sa bahay. Kahit nga minsan dinadala dito, hindi ko na rin magawa ng video. So ayan. Kaya ayan, bihira lang tayo makapag-upload. So balito guys, meron na tayo sa kabilang video natin na ganito din yung inaayos natin, pero iba yung brand. Ang brand nito is Kaiza Villa. Ayan. So, bubuksan na natin sa likuran. So hindi natin narinig yung ugong guys nung sinaksak natin. So ayan, hindi pala nasaksak yung ko guys. Parang may problema ka. Loko to. Babalik natin, isasaksak natin uli kasi yung outlet ko pala dito hindi pala nakasaksak. Nagbibiro lang ako.
Kasi may ano pa to eh, isasaksak ko pa to sa kabilang ano eh, saksakan. So ayan, balik lang natin guys ah. Babalik ko lang to. Yan tuloy na, nahugot na tuloy. Babalik lang muna natin guys, pasensya na. Mas natagalan tayo tuloy. So hindi na lang natin kumpletuhin yung screw sa paglagay para medyo mabilis tayo. So guys, yung bumibisita dito na hindi pa nakapag-subscribe, sana naman ay paki-click na lang yung subscribe button dyan. So ayan na, saksak natin ulit. Naka-on na yun sa likod. Dito na lang angat lang natin para hindi siya mag automatically on. Ayun, meron siyang ugong pero hindi niya mapaikot. Ayan, ito yung issue niya. So ayun, tanggal natin ulit. So tingnan natin yung capacitor. Mostly kasi capacitor pag ganyan guys, humihina talaga yung capacitor lalo na pag panay yung gamit, lalo na pag loaded talaga yung gamit nyo. Ayan, yung capacitor nyo hinihina talaga yan. Yan, baklasin natin ulit ito. So ang pagbaklas ito guys, lahat ng screw na makita nyo natanggalin niya talaga. Silalim, dito silalim, may 4 silalim. Dito may 4 din. Kasi ito stand eh, kailangan mong tanggalin yung stand. So ayan. So mas maganda to guys kasi ma-access kagad yung ano nyo. So ayun eh, nagbunga yung paghaharotan nila guys. Ayan, sana all. Magic. ayan. So ito yung capacitor na kailangan nating i-test. Kasi okay naman yung ano niya, yung ikot ng blade niya. So hindi naman siya tawag doon yung matigas. So makapag free wheel naman siya. So dito lang tayo mag-focus sa capacitor na to. Mayroon siyang 8 microfarad. So yan, tingnan muna natin to. So yun guys, kakat muna natin to tapos test natin. So actual test natin to. So yun guys, kung makikita nyo guys, ayan, test natin. So bagsak na bagsak guys, meron na lang siyang 0.04. So ayan. So ito na yan guys ha. Test natin. Meron siyang hindi nga gumagalaw. So meron ako dito, kaso wala lang siyang label kung ilang microfarad to. Pero iti-test pa rin natin to. Ayan. So meron siyang 9 point, nasa 9 point something siya ang laman.
So ito okay, pwede siya. Pwede natin gamitin yan. Ito 0.03, 0.04, ayan. So malaki talaga yung pinagkaiba. So ibig sabihin guys, wala na to. So maganda lang yung katawan niya pero wala nang laman. Para lang yung poging-pogi ka naman pero wala naman laman yung utak. Wow naman! Wow! Wow! Joke lang guys. Ayan, ngayon ito siya isang 8 microfarad. Ito pumapalo sa 9 microfarad. So mayroon siyang difference of 1 microfarad. So pwede natin ipalit pa rin dito guys. Kaunti man lang yung ano niya, difference. Ang pagkakaiba niya. So ngayon kasi maikli ito, so puputulin ko na lang ito at saka idudugtong ko para maging mahaba naman yung connection niya. So kung nag-DIY kayo guys, pwede niyo namang i-test itong microfarad na to sa pamamagitan kung meron kayong tester. Pero kung wala naman talaga kayong tester, so actual niyo na lang. Katulad nito, so try natin sa multimeter ang gamit. Kung wala kayong capacitance meter, tingnan natin yung palo niya. Kung gaano talaga siya ka tawag doon yung reaction ng ang test probe natin, yung needle ng ano natin. So ayan, naka times 1 yan, tapos times 1 pa rin yan guys, yung ginagamit natin kanina sa resistance ng ano ng motor yung pag-on natin. So ayan guys, kung nakadikit na yan guys pag ipitik nyo sa kabila or idikit nyo sa kabila, dapat mapalo yan, saka kusang babalik. So balik rin natin yung black naman sa maikli, yung sa mahaba naman yung red wala. Pero tingnan natin dito sa kabila, ito tapos dito, ayan wala rin. Anong nangyari? So parang hindi mubra yung magic natin eh. So taas natin ng konti, times 10 times 100, ayan, para i-differentiate natin yung kaso lang yung tester natin wala na eh. Hindi na accurate yung tester natin guys, nagloko din. So ayan, okay na lang yan. Tingnan natin kung papalo. So dito tayo sa luma. Dikit natin yung isa, tapos nakadikit na yung isa guys, ito yon. Tapos dito dikit natin. So parang may konti siyang palo pero parang halos di halata. Balik rin natin para maka-charge. Wala talaga. So dito tayo sa ipapalit natin. Ayan, no, kita nyo guys, sumapalo. So balik natin sa kabila para mag-charge kasi nagdi-discharge siya eh. Ayan, tingnan nyo guys ayan, diba? Pero yung isa kanina wala. So kung wala kayong tester, wala kayong capacitance meter, ayan, wala talaga kahit paano gawin natin. Baliktad naman natin, ayan, wala talaga. So ayan, so bali ito yung nagbibigay ng sign na wala na talaga to. So hindi na siya nagcha-charge kasi yan kasi yung nagcha-charge para i-boost niya yung current para mag-start yung ano yung motor nito. Ayan. So correct me if I'm wrong mga kabro. Ayan. So ang trabaho lang to is charge and discharge lang. So pang starting capacitor. Pero meron din sa ano din to sa running, nakakatulong dito sa running pampalakas. Ayan. So ngayon dudugtong na natin to. Ayan. Dugtong lang na ano. Ayan, dugtong. Kung mari, susulda niya kung mas maganda.
Pero kung sa akin to ngayon, isolder natin to. Kaso hindi ka pa napainit yung soldering iron ko. Antay lang tayo ng saglit. So habang nagpapainit tayo ng ating soldering iron ay lilinisan muna natin to. So ito guys, advice ko lang sa inyo, palitan nyo na lang ng bago. Huwag nyo gayahin yung sa akin na lumang inilagay ko. Yung sa akin lang naman depende naman sa customer kung papayag siya na ito na yung gagamitin niya or gusto niya bilan niya ng bago, babilan niya ng bago. Kasi mas mainam talaga pag bago para wala talagang back jam. Kaya kung nagmamadali siya at gusto niya gagamitin na niya to, walang problema, anytime naman pwede naman natin palitan to. Pero for the meantime, ito muna gamitin niya kung gusto niya. Balik lang siya kung sakali mabilis mo lang, madali mo lang baklasin natin to. 4 na screw lang naman, tapos dugtong lang naman yung kailangan nito. Depende na lang sa customer niya. Kasi minsan pag nagmamadali ka, gamitin mo na. Ayan. Habang ginagamit mo, papabili ka na ng bago. Para next time pag nasira, andyan na kagad, meron ng pampalit. So isusulda natin para maganda talaga yung flow ng current niya. Ayan. Mas naniniwala ba kayo guys na maganda yung flow ng current niya pag sinulda? Maniwala kayo dyan ha. Kaya maganda kasi pag nakasulda Ayan. Kaso matagal pa. Pause muna tayo saglit guys. Painit ko muna ng todo to. So ayan na guys, ito na yan. So ayan, ilalagay na lang natin dyan. So wag nyo lang yung pansinin yung guys nakaputi, kasi sa katangahan natin naubusan pala tayo ng electrical tape. Meron ako naiwang may kaunti akong naiwan ko saan ko nailagay. So medyo mas matagalan pa tayo dito, baka hanggang sa 1 linggo pa ito matapos. So ayan, nilagyan ko na lang ng yung tawag doon, yung masking tape. So ayan, so dadagdagan ko na lang to. Ang sa atin lang, paganahin natin muna to. So ayan guys, ibabalik na natin saka paganahin natin to. So ayan, sarado muna natin. Tapos nalinisan dito. So ay so aware lang kayo sa mga wire guys, baka maipit nyo, baka pag screw nyo matamaan. Kasi pagtanggal ko kanina yung isa na kasi yung isa check lang natin ulit. So ubusin na natin to guys para matibay. Kung i-try natin pandarin. So pwede naman natin paganahin to na walang stand. So ayan, hindi na natin pa ilagay muna yung stand nya. Ito hindi muna natin ilagay ito. Kikita nyo, nag-click siya. So yan, pwede na yan. Yan, saksak na natin.
So nakasaksak na yung ano guys ha, tawag doon yung sa extension niya. Tapos on natin dito, tapos on, ayan. So tingnan nyo guys, oh. Ayan, umiikot na siya. So swabe na. So ayan, so hanggang lang yung tutorial natin. Sana ay maliwanag sa inyo yung tutorial natin guys. So huwag kalimutang mag-subscribe guys kung naligaw kayo sa channel na ito at kung baguhan pa lang kayo. So kung sakaling na ibigan yung video ito, so huwag kalimutang mag-like at saka pag-share na lang din guys. Baka meron sakaling mga kasamahan nyo, mga kakilala nyo na mahilig din sa mag-DIY. So kung alam ko marami na nag-tutorial nito, pero I hope sana na nagustuhan yung ano, pamamaraan ko sa pag tutorial. So God bless po sa ating lahat at saka bye bye po.